Mahal, malamdaman ba ang dulo ng aking paghihintay na kung saan hindi ko na maramdaman ang aking pa naninigas na sa paghakbang. Hindi na kita makita sa dulo. Mahal, may dulo ba ba? May dulo ba ba akong hihintayin sa pagbalik mo? Oo, dahil hihintayin kita kahit masakit sa dibdib ng iyong pag-alis. Ibibigit ko na ang aking mata dahil ang sakit sa dulo. Nanginginig ang aking kamay sa kakakaway na hintay, mahal. May sasabihin ako sa iyo. Mga tanong na saan, bakit, kailan. Mga tanong na kung saan gusto ko sanang ulitin, sabitin kung nandito ka pa sa aking harapan. Dahil masakit. Masakit na ika'y iwanan ng walang dahilan. Masakit na ika'y iwan. Masakit. Lahat. Sana, ang salitang sana ay pwede ko na lang sanang ulit-ulitin para hindi ko maramdaman yung sakit. At ang salitang sana ay sana una na lang ako. Sana una na lang ako na pwede mong yakapin sa gabi. At pwede kong malaman ng iyong pag-iyak. Sana ako na iyong alak na pagbutungan mo ng iyong gamit. Sana ako iyong alak na maging dahilan ng iyong muling pagbangon sa salita ng sakit. Mahal, ilang oras pa ba? Mahal, ilang oras pa ba ang bibilangin para lang malaman kung kailan ka babalik sa akin? Sige, babalikan natin yung nakaraan. Total, wala ka na lang. Ako na lang. Ako na lang yung babalik. Ako na lang yung babalik. Sakay na lang ako ng time machine at aking balikan. Silipin ko ang ating nakaraan. Tanda mo pa ba? Ang oras. Alauna. Alauna, ang oras na kung saan unang kitang nakita, unang kitang nakilala. 2:00. Ang oras na kung saan gusto ko sanang ipagtapat sa iyo ang pag-ibig kong tunay at tapat at totoo. 3:00. Ang oras na kung saan gusto ko na sanang ipitan niyo yung mga yakap, kaso ikaw yung nagpupumiglas, ikaw yung umalis, ikaw yung nagparaya, ikaw yung walang dahilan. Mahal, pakisagot lahat ng salitang bakit. Bakit mo ko iniwan? Anong dahilan? Anong mga dahilan? Mahal, oras na ba? Oras na ba para ikay aking kalimutan? Mahal, hindi na dapat ibibigit ang aking mata. Mahal, hindi ko naintindihan itong nararamdaman. Mahal, bumalik ka na. Dahil gusto ko bang sabihin sa iyo, mahal, na mahal kita. Sana sa dulo ng salitang mahal ay may end, na kung saan lahat-lahatin na natin, lahat ng mga bagay na nilulutang ay sana hangin ka na lang na aking maramdaman. Mahal, sana ako na yung pako at ikaw yung martilyo para hindi ko maramdaman yung sakit at aking ibabaon na lang sa limot. Mahal, sana ikaw na lang yung papel. Mahal, sana ako lang yung lapis para kaya kong burahin yung sakit na nararamdaman. Mahal, sana wala nang hanggan ng dulo. Mahal, bakit ganito? Nagpakasakit, hindi ko maramdaman. Parang merong tumutusok sa aking katawan. Mahal, bumalik ka na. Gusto ko sanang sabihin sa iyo, mahal kita. Mahal, sana hindi pa oras. Mahal, sana hindi pa oras na ikaw ay aking bitawan sa kawalan. Mahal, andito lang ako, handang makinig sa iyo. Mahal, andito lang akong hindi mapapagod makikinig sa mga walang kwenta mong salita. Mahal, patamarin mo ko kung ika'y aking malimutan. Sana nga ay may dulo pa ang hangganan ng aking pagmamahal para sa iyo. Mahal, hanggang dito na lang ang tulang isinulat. Kahit marami ang binura, bura, hindi na kita mahal. Bura, gusto na kitang kalimutan. Bura, wala na akong pakialam. Kaya ito na lang ang huli kong salita. Mahal, kung sa kanya ka mas masaya. Mahal, makikiusap na lang sa hangin na sana darating yung pagkakataon na aking maramdaman
ang iyong mga yata. Mahal, salamat sa lahat at mahal. Mahal na mahal kita. Kaya ang salitang ito ay hindi pa nagsisimula. Ito ay patapos pa lang sa salitang paalam. Salamat po.